Ayun, what's up mga kagamba? May mga dumarating na mga pakunti-kunting ngayon mga kagamba, mga masbati. Saka yung may jinsan pa yata na dumating pero kunting-kunti. Devil pa ako kunti. Yung gagambang Tagalog mga kagamba. Minsan pagka nangihingi kayo ng picture, sasabihin nyo, picture, pasient picture. Ako, kayo titiwala sa picture. Ang sinasabi ko sa inyo, kasi kung po pwede ayaw ko magpasin ng picture ako na mismo magde-deliver sa inyo para kayo na pumili, kasi madaya ang picture mga kagamba. Napakadaya niya, lalo yung maliit na lalagyanan, maliit ang butas, sila doon nilalagay gagamba, napakalaki tignan sa picture. Ngayon yung malaking butas, pag nilagay mo naman yung gagamba doon, maliit tignan, halos di mo makita yung gagamba kasi malaking butas. Ganun mga kagamba, huwag kayong titiwala sa picture. Kung po pwede, dahil ako naman talagang gusto ko pag diniliberan kitang gagamba, gusto ko masaya ka. Kaya pag diniliberan kita, papipiliin kita para wala kang masabi. Ganun ang gusto ko. Kaya kung po pwede, kung po pwede ako na magda-deliver, hindi na ipapadala kung ano-ano mga dyan, kung Metro Manila lang, kung malapit sa Metro Manila. Ano mga kagamba, kagaya lang kanina, galing ako ng Marilao. Yan sa mga parteng Bulacan na yan, agring-agree yung mga kumukuha sa akin mga kagamba, kasi bukod sa nakikita nila yung binibili nila, hindi sila mai-scam, makakapamili pa sila at makakahirit pa sila ng mga stick, ganyan, no? Yung isa, hiningi yung pangtakip kong ganyan, pambukas. Eh, tayo naman mayroon naman tayong reserva nun. Ay, binigay ko na lang. Ganun mga kagamba, kasi lagi naman kumukuha sa akin yung si Christian, yung taga Malolos. Layo nun mga kagamba, taga Malolos pa yun. Pero sinasadya ko siya kasi, shoutout pala sa'yo Christian dyan sa Malolos. Kasi nagkakasundo kami mga kagamba sa presyo. Sipin nyo na lang, muray na bili mo, papalalamog mo, hindi ka makapili. Pagdating mo may mga patay, hindi mo na mapapalitan dahil siyempre pinalalamog mo. Ay minsan pagka hawak ng lalamog, iipit dito sa kilikili, kaya ilagay doon sa maarawan. Ay siyempre madadami patay, maaanog siya. Hindi kagaya sa akin mga kagamba, pagka nag-deliver ako sa iyo, pili ka dyan, papasundot ka pa, minsan may humihirit pa ng ng 5. Tayo, pahingin 5, sige sumundot ka na lang dyan. Ganon, binibigyan ko ng pabor mga kagamba yung kaya yung mga tanong ng tanong dyan, malalaki ba yan? Baka maliliit yung gagamba mo. Ay natural, pag binibili mo pambata, may mga maliliit. Pag seleksyon naman, maganda yung laman. Seleksyon nga Pagka pambata, halagang mura lang. Mayroon ako ditong pambata mga kagamba, pero maraming malalaki ito. Ibibigay ko na lang ng 250 yan. I-upload ko yan. Mag-video pala ako. Abangan nyo. Shoutout muna kay Spider Dog, kay Peter De La Cruz, Dave Garcia, Quincy Flores, Family Poson, Eros Christopher, JN The Cobra Boys, People Love Exotic, Sham Leon, Ace Garcia, Mark Banal sa Banal, EJ sa Spider, PH, John Michael Rosales, Spider Jib TV, Kadahon, kasi Daryl James. Yan mga kagamba, nagpapasit out yan. Shout out din sa'yo, Kagimba TV. Dito lang pala yan. Hindi ko naalala lagi yan si Kagimba TV. Kagimba TV, na yan mga kagamba, monetize na yan mga kagamba, may ads na yan. Alam nyo yung gagamba ko na yung malaki, yung sinasabi ko sa inyong butchog, tapos pinakita ko sa isang video ko dyan, ilalaban ko sa ngayon mga kagamba sa Masbati. Lalaban ko siya sa Masbati mga kagamba. So yun, yung malaki kong gagamba na ipinakita nung isang araw, ayan, ilalaban ko sa ngayon mga kagamba sa Masbati. Ayan yung picture. Ito, luludan ko itong Masbati mga kagamba, pero itong gagamba ko na Tagalog na sinasabi ko sa inyong butchok ito, tapos pinaitlog ko, ito na siya ngayon, ayan, ayan, uwis na ang dating niya, ayan.
So hindi ko luludan ito, ang luludan ko yung masbate. Bibigyan ko siya ng white devil ha, may partida yan mga kagamba. Oo. Itong masbate mga kagamba, sinasabi nila ito na albay line yan. Magkakalapit lang yung mga Bicol ito, Bicol line ito. Ayan. Ito yung masbate mga kagamba yan. So mahaba rin siya. Ayan, so luludan ko yan. Ha? Lalagyan ko ng load ito. Tapos pag nalagyan ko siya ng load, mag-antay tayo ng 10 minutes para makikita natin kung talagang tumama sa kanya yung kinakagat niya yung ano ko palat ay yung daliri ko Ayan mga kagamba. So luludan ko siya. Ayan. Antayin natin ng 10 minutes. Ay, yung mga salmon, maliliit pa ang salmon ngayon. Maliliit pa siya. So, saka pang hinayang na pahuli. Tapos, ang Tagalog ngayon, yung mga umu-order dyan ng akala nyo, yung mga nandyan na picture na ang gaganda tignan, nandoon sa maliit na lagayan. Wait lang, ipapakita ko sa lagayan. So, yun. Ito mga kagamba, itong lagayan na ito, yan o. Nakikita nyo, ang liit ng butas niyan. Napakaliit. So pag nilagay mo ang gagamba dyan, automatic napakalaking tignan. Ayan, ha? Oh. Napakalaking tignan. At saka yung mga divider na yan, mga kagamba. Yung dating bata ko na yung nasirang ayong, 10,000 butas ang kinuha sa akin na ganito. Divider na to. Inuwi sa Pangasinan, doon sa amin. Ang sabi niya, pababayaran niya sa mangingilaw. Ayun, awa ng Diyos. Kahit 5 duling, wala. 10,000 butas, mga kagamba. Isang bundle yon, inunti-unti niyang inuwi. Tabas-tabas, unti-unti niyang iuwi. Hanggang sa nagkalimutan na. Kaya lahat ng mangingilaw sa Pangasinan, ganyan ang divider, karamihan. Halos lahat sa akin yun. Wala silang binayaran kahit 5 dyan sa akin. Hindi ako nakatikim dyan. Sabi ko kahit 50 centavos na lang bayad niya sa bawat butas. Mata kami 10,000, di 5,000 rin yun. Hindi ako binigyan kahit 5 duling. Ibig sabihin kumita siya ng 10,000 kung piso binta niya. Ay isang ganun mga kagambang lagayan, 100 piraso yan. Ang binta nila 150. Isipin mo, 150 ang binta niya sa isang butas. At ang laki 15,000 kinita nung nasirang ayong na yan, yung dating bata ko. Ayun. So, ito na mga kagamba. May matagal-tagal pa pala. Dapat, ano pala to, 10 minutes pala dapat to kasi mas bati ito eh. Tapos ngayon, August na. Yan, unti-unti na mga kagamba. May dumarating na yan iba't ibang lahi ng gagamba. Masbate, unang-una masbate yan. Darating dito. Pero kung ang dami na kasing nagninegosyo ng gagamba ngayon, kagaya ng mga Cebu, mga si Jinsan, walang panahon. Minsan pagkakaya nila magpadala, pinapadala mga kagamba pag nagkasundo sa peso, kaya lang napakamahal. Napakamahal. Ako naman na yung gagamba ko na seleksyon, may karamihan yun good, mga kagamba. Wala kang masasabi. Lahat ng kumukuha sa akin is sasabi nila, okay tay, ang haba ng pa. Iba-ibang lugar pinagkukunan ko, hindi lang Pangasinan mga kagamba. Kasi sa Pangasinan ngayon yung nagpapahuli sa Pangasinan ngayon, naku, lilit na nagagamba nun mga kagamba. Wala na ulo. Kasi may labanan sa Pangasinan ngayon. Nabalitaan ko, may labanan doon. Kaya ang ulo, yung ibig sabing ulo, yung US na mangilan-ngilan, o yung mga good na magaganda, mga kagamba, ay nadadali na ng mga mangingilaw. Ibinubukod na yun. O kaya, yung ahinte, tatanggalin niya yung ulo niyan. Bibinta niya yan, kahit 10 piso isa siguro doon. Dati yung bata ko, si pangalan nito, mayroon akong tinuruan din noon na nag-ahinte. Ang ginagawa niya, tinatanggal niya malalaki, ibinibinta niya sa Tarlac. Kasama pati bakaha ko. Kaya
binitawan ko siya, nabisit kagad ako. Hindi kami nagtagal nun. Yung bata ko na yun. Dami magugulang mga gagamba. Tinuturo yung mga magugulang na mga ahinti ng gagamba doon sa Pangasinan. Kakilala ko doon dahil taga ron ako. Yung mga tinuruan ko, okay lang sa una. Pag nakwentuhan na sila nung magugulang, mga veterano doon, wala na, sira na siya. Kung ano-ano na, yung reject, isasama niya, re-rejectin niya doon sa mangingilaw. Pag alis ng mangingilaw, ilalagay niya ulit doon sa ibibinta niya sa akin, pababayaran sa akin, isasaksak niya. Napakawalang hiya ng mga ganun mga kagamba. Huwag niyo, sana wag gayahin yung mga hinti dyan nakakarinig. Huwag niyo nga gayahin yung ganun. Kasi kami naman buyer dito, sa Metro Manila, alam namin kung alin yung reject. Ano ba naman yan, di mo makita? Ang liit-liit kasi laki lang ng butil ng palay, sasaksak mo. Kitang-kita naman. Sabi ko doon sa bata ko dati, kay nasirang ayong, ay, hindi mo naman nakikita yan. Lit-lit, reject yan, di mo tinanggal. Ano ang sagot sa akin? Kamot batok. Kamot batok. Ganun lang mga kagamba. So, paglabanin na natin to. Ito na, ilalabas ko na mga kagamba itong aking Tagalog, Tagalog versus Masbate. Ito mga kagamba, ito yung malaki ko, na sinasabi ko sa inyo, yung butsyog lang, pinainak ko, pinaitlog ko siya. Kita nyo naman, ang bigat ng lakad. Walang load yan mga kagamba. Natural na natural yan mga kagamba. Walang chemical. Ayan. Lalabas ko na yung Masbate, yung nilagyan ko ng load mga kagamba. Ayan. Ito, ito yung may load. Ito wala. Ayan. Titingnan natin mga kagamba ngayon, kung alin na malupit. Ayan, magharap na kayo. Iyon, no? Grabe itong Tagalog ko. Laglag, laglag yung Masbate. Naku, ang daming katis to. Hindi. Nanguluntoy, ayan, nanguluntoy yung yung Masbate, mga kagamba. Kita nyo? Kita nyo kung paano dumali ito? Tagalog na to. Wala pang practice yan, Nung nangitlog siya, kinakain ko lang siya na isang gagamba. Yan, gumanda yung katawan. Ito. Bumaloktot na itong Masbate. Ayan na. Uugod-ugod na. Tignan natin. Naramdaman niya agad, yun. Sinalubong niya agad yun. Sinundan, ayan, Magaling mga kagagamba. Itong gagamba ko na to, magaling. Alam niya na may kalaban. Kita nyo, paglagay ko, lumingon siya kaagad. Yan ang mga gustong-gustong gagamba. Yan ang mga fighter. Lakas ng pakiramdam. Dapat pag naramdaman niya ito, babalintong kagad yan, mabaliktad kagad yan. Parang nakagatan niya ata itong aking nanlambot din siya. Nanghina rin siya, Ayan, sige pa. Tingnan natin mga kagamba. Ang laki rin nitong Masbate na to. Medyo nagagamot yung aking Tagalog. Tingnan natin. Kaya nabibitawan niya, hindi niya mabilot. Gawa nung malakas din kumagat to. Saka fighter din, may load siya Fighter itong Masbate kasi may load. Alanganin siyang nakatikim din siya ng kagat. Mga kagamba, nabinom din itong Tagalog ko. Yun, tinira na naman niya. Nilips to lips na. Sa dibdib na, Ayan, hindi na nakaimik yung Masbate mga kagamba. Ayun, dinali siya ng Tagalog. Ganun. Tingnan nyo. Hindi na niya sinaputan mga kagamba, Ayan, pinatay niya yung Masbate. Gumagalaw pa yung Masbate pero hindi na niya sinaputan, Sinipsip na lang niya sa dibdib mga kagamba yata. Pero malaki ang katis nitong akin dito sa kabila. Nakagat din siya kaya nabitawan niya, nakadalawang beses na pangatlo itong nagharap sila. Ayan,
Kita nyo yan mga kagamba. Tagalog. Mas malaki pa yung masbate, oh. Di ba? Ayan. Marami na sana akong ganyan mga kagamba. Kaya lang yung iba, nakalimutan ko sa lagayan eh. Gagawa pa ako ng pahamungan para pagka ganyang nanalo, lalagay ko na sa pahamungan para hindi mamatay. Kasi pag nakalimutan mo dito mga kagamba, mamamatay ng gamba. Nasusupukit sila. Ano, gumagalaw pa yung masbate pero wala, alhahaba ng paano masbate, oh. May loot pa siya. Ayan, nagising. Ayan, binilot na mga kagamba. Ayan, yan ang matinik na gagamba. Ayan, pagka hindi na talaga gumalaw, sa kanya bibilutin. Ayun, may pagkain na siya ngayon mga kagamba. Ayan, may reward na naman siya ngayon mga kagamba sa akin. Pinakakain ko yan ng tangkal nung isang araw. Ayan. Pero nanghina rin siya, oh. Lalakas yan mga kagamba. Pag nawala yung binom sa katawan niya, lalakas yan. Galing. Okay, so hanggang dito na lang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload, ha. Abang-abang lang kayo ulit. Magpapakita pa ko ulit ng mas mga huhusay na laban. Maraming salamat mga kagamba.